Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Grabe naman yun. Scandal. Uy, pero mga kabisyo, alam ninyo, kapansin-pansin talaga no, na sa panahon ng social media ngayon, ang dali-dali nating ma-impress. Oo, ang dali nating ma-impress kapag may mga couples na nakikita mong sweet sa pictures, 'di ba? Napaka-romantic sa mga videos, mga posts nila and all. 'Di ba yung mga pictures na nagbibigayan sila ng regalo, nagsasabihan ng compliment sa isa't isa sa comment section. May iba, 'di ba, nararamdaman yung katulad ng mga single ngayon, 'di ba? May kapag ka nakita 'yon, mararamdaman nila yung sana all, sana ako din. Ang lakas nilang hashtag couple goals. Yan, lalo na yung sa mga walang jowa dyan. Ako, relate na relate kayo dyan. Yung tipong kapag nakakakita kayo ng perfect relationship online, sabihin nyo talaga, sana ako din. Ano bang meron sila na wala ako? Bakit wala ako niyan? Pero kabisyo, sa dami-dami ng mga nakikita nating perfect relationship, yan, sa online or sa mga social media, yan. Gaano ba talaga natin sila kakilala? Kahit nabubulol pa rin ako ngayon kasi nasa linggo pa rin yung dila ko. Gaano ba natin kakilala yung mga perfect couple na nasa online na yan? At ang tanong talaga dyan, di ba yung mga perfect couple na nakikita natin online, ang nakikita lang naman natin are those filtered. Yung magagandang angulo na, kumbaga curated na talaga, like super legit and all. Or mas magandang term, filtered na, 'di ba? Kaya lahat ng mga nakikita natin sa social media about their relationship, perhaps yung iba dito ay talagang hindi na totoo or exaggerated version na ng buhay. Kasi kung tutuusin na mga kabisyo, may mga relasyon na mukhang napakaayos talaga sa labas, pero ang laki-laki ng problema sa loob. O ang gandang tingnan sa mga pictures, pero ang pangit pala talaga sa totoong buhay. 'Di ba? Maganda yung mga caption, maganda yung mga comments, pero ang tanong, ganun din ba pag hindi na sila nakaharap sa camera? Oh, 'di ba? Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga nasusukat ang tunay na pagmamahal sa dami ng likes, ng comments o shares. 'Di ba? Mas maganda at mas nasasabi nating totoo ang pagmamahal na 'yan kapag nagpapakatotoo yung magpartner sa isa't isa. 'Di ba? Yung tipong tanggap nila yung partner nila. O sa maganda or pangit man na aspeto ng kanilang partner, kahit na yung lukon-lukunan nila ang itim-itim. Diba? They don't seek for validation. Yan. Kaya naman mga kabisyo, naku, kaabang-abang ang Dear Love natin na maya-maya na nakasentro sa panibagong anggulo ng ano nga ba ang totoong pagmamahal sa panahon ng social media ngayon. Nasusukat nga ba ito sa dami ng likes o nasusukat nga ba ito sa mga comments na nagsasabi na sana all ganyan din kami? Kaya mga kabisyo, samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik. Itatawid natin yan online at syempre mapapakinggan yan nationwide. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!